Sa ibang balita mga idol, patuloy na tumataas ang presyo ng sili sa mga pamilyan sa Dagupan City na ngayon umaabot na ng 1,000 pesos sa kada kilo para sa pulang sili habang nasa 500 pesos naman hanggang 600 pesos ang kada kilo ng berdeng sili. Ayon sa ilang tindera na nakapanayam ng IFM News Dagupan, ang kakulangan sa supply mula sa kanilang mga pinagkukuhanan ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo. Anila ilang linggo na nilang nararanasan ang mataas na halaga ng sili kahit bago pa man pumasok ang buwan ng Disyembre. Dahil dito, karamihan sa mga mamimili ay mas pinipiling bumili na lamang ng patingi-tingi kesa kiluhan upang makatipid. Samantala, umaasa ang mga vendor na unti-unti nang babalik sa normal ang supply at presyo ng sili upang maging abot kaya ito para sa mga consumer. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.